Nagkasarkam nga road manon nemi kini Arman. Kadkabuta talaga nga da kwartana. Naman ba an anawaik manon nemi ngem saan nga pa igawid. Manon nemi nakadato nga paala. Nakadadot imay. Saan ka ibagada? Oy! Nakaasawa mo't laing ni Arman. Saan lang asinsinan ha? Nakapimpintas. Tamo da manong nemi nga bulo ti dila na 35 na gayam idin manong nemi. 33 ko na ni kasing ng 35 na. Ubing pa ti kasi nga lang. Kaya hindi makasursuro ng tirumansa manong nemi talaga nakalalaing ni Suna. Kaya ako nakitipagig kasanak itong babae. Nagtalay na nagkarotisidong na asya akong ti asawa na siyempre talapasan ti kasar. Siyak matintagtag ibalay manong nemi. Idin tamadlawan ti tiyan ko. Arman. Masikukak. Ay! Wow! Ti iso ko mo ti salud-sudek. No? Nandalita, baka lumuklok magkalang. Duan nga bulan ta, di ba? Agupat na bulan met na dito eh. Yeah. Upat nga bulan? Kadwala pala bulan? Di ka manibod na nagkasarta? Ibod no king ka. Pakawarin nagtasaan ko nga impod no sakbay nga nagkasarta. Nangig ko ngamin kayo ka idi. Nga ori nga tano, ada anak ko ti kinabalasan ko. Ken dadong pa iba't patag naglata. Iba ka kumaidin nga saan ko nga ituloy. Arman, saan nga si kati amara ito si Kuko? Manong nemi nakigtutak ta saan nga nakasumbat ka nakapagtimek ni Arman. Namurarag ka nagpanunod. Di nagkadi mapakawan, tinaramid ko. Imamot ti Diyos, iba't pateg ka Arman. Sigan di ba't pateg ko. Kalbasan ti amin. Sigatin ang langon ti dayaw ko. Di mo ko makumanayin nga naramid ko dito kas pinagbaling ka pa nakibutas. No, kagura nak, kat di nak mapakawan. Awan ti maramid ko. Irubat ko hindi kita rawate. Kadagawid ako di lugar ni. Sweetheart. Arman. Ipat patik. Gaputa asawa na. Gaputa si kalaing nakaliknak ti kastoy. Uray nga tanong sa nga pulo ket siyam ka nakabalasan. Apay nga rin na saan ka na ako sa nakauni tayo. Mabalin siguro nga awanti. Mapanunot kong ibaga. Iso nga akong pagtanagan. Iba't patik kawanay-wanay. Kasano ko managit ipatig? Kat asawa kan? Uri na saan mo maputot si Kuko? Uray. Kas na kinapatig mo. Teko na tinapod no nga ayat. Ipatag na amin-amin. Panagkamali, panagbidot. Huwag naman iman nga ugali. Hanggang na Carmen. Sana ka nagbidot ka talaga. And I love you too more. Naragsak na ron, di ba nagdenami manunemi kang kanahin ko mga kuyog ng hasta nga schedule, di ba nag-check up ko. Dito na minsan ipapasya, kasi na piton abulan idin si Kuko. Kasi, awan ka di matlat problema? Awan kasi, anak ko mat problema. Mangiba ka man, anak ko mat problema, posible problema. Nakasingsing pati asawa. Amo na ka din. Amuna ng bagakon. Pwede upat nga bulan ti tiyan ko. Ket?
Kas tinanamnamak, gamot ipatpudno nga na ipatpatignak. Kasi siyempre, inawat na ti amin. Mabalin siguro nga naiwaras ng data. Tama eh. Mangmangit ko kami karikiti karkaro ba? Basta ipagbagada. Nga saan ka nga putot ni Arman, si Kukmo. Siguro ang gabot sobrat pa nagdakilnan at agkwentada nga tamat Ngayon oras man pala muda. Tinaskan ka tipatpatignak ni Arman. Baka no, adan tumat mang sabidong ti panunot ni Arman. Siya na't mabalin na paingarod ka agasawa kami. Legal kami ng agasawa. Kanamok ti prinsipyo ni Arman, amok una ti asawa. Ure ako pa'y makatawang nga nagdanda kami. Gusto nga awan ti pagdanagan. Okay, awan ti pagdanaga. Para kay ni Arman. Kat si Kangay. Siya? Ano ka mati problema mo kanya? Talaga ka di nga ipatpatig mo ni Arman? Hindi pa lang yung patag ko. Kasi no, makita mo tumanin ni Bobby. Sinabi ko man, makita to. Kasi, noon niya man ditatat niya panunot mo, saan to mapasamak? Saan to nga na mapasamak? Nagsubli nga dagos, ti dati pa nagayit mo kini Bobby, inton makita man ni Suna. Saan nga tamit? Kanoran kas pagarikan, pa'y karot mabalin na. Bahala ka. Naka-advance kami tapanunot mo kasi. At problema kanto na, intong dumtengan data. Wala nga maawag kang stek sakbay. Ano kung matinas ka ng sakbayak? Wala, makamuhan. Inton may pasagay mo tanak mo. Ano at plano? Di mo kaya tagbakasyon di lugaryo? Injek to lang mo. Kasi, kawanti pagdanagam kanya. Si kakid di Yan, datrabaho mo. Ikamutin ti apo ko ni auntie. Dapat adanayon mo ti kadwa yung daw mo ti nagibit ka ubing ti balayo. Manong nemi lalaki timpas ngay ko. Guwapo. Matmatmatan ti asawak ti anak ko. Sweetheart. Awang painagan na. Dagdagdagan na ka mga ibagatagan na. Tap na may isot may iristro. Tapay. Di mo pinanote ngayon muna. Sagbay nga na ipasangay mo. Kahit kung sika, di manganagan. Anandagan ti pudno nga mana. Bobby. O, di Bobby. Apay. Ibagamagain na sa tagpili. Sigurado ka? Uwan. Bam, di sakti mga ibaga. Bobby. Ngayon, apilyado ka? Kaya siyempre, sikat asawag di sa apilyado. Bobby Alcantara. Kinintaw ko iti asawak manong nemi nga iti sidong da papake ni mama iti ayan mi. Uy. Kahit mo ason, panawan tala iti balay ko. Kasanon nagiti sa nikuha, pagsaka nikuha. Sweetheart, agbakasyon tapat ang sadya. Ngayon, pabunyagan ta palang umuna ni Bobby. Sige. Ay, bagda pa pangin ni mama, siyempre matender da. Kahit naman na makita at apo ko da. Kas na nga ron tinapasamak manong nemi imatendar da papagin ni mama, iti pa nakapabunyag ni Bobby. Iti makornerak ni mama manong nemi. Kalbasan ngayon pasublad na kini papati, apo ko nang inuba. Sino kang ingas di apo ko mi. Ako mati makita mi, iti rupa na, arupa ni Arma. Ma, sino tubod nung aman? Agkong kwenta kami kini papang mo, kita awambay siyam nga bulan. Iti pa nagdenayo iti asawam. Ngayon nagpasangay kan. Ma, ada yung limod mo ka na kami. Ma, nuskan ka di pala sumbatak. Ti saludsud ko ita, sino ti pudno nga mana? Bobby tinagan na. Yung Bobby pa, timpanagan mo.
Saan nga siya tinagpanagan ni Arman? Amo ka din ni Arman ti amin? Nagpudnuak. Kalpasan ti, 2 nga bulan, sipod, nagkasar kami. Ket, dito unin ti, apresyar kang kuha na mama. Ayat anak, iti agnanayon, anyaman ang bintot ko. Nakagasgasat ka. Sa nakasara ka, tigas kang kuha na. Ket si kangay, anaman ti marik na, ipatpatid ko unin ti asawag. Alala, sabi ko matawan, to ti dumte nga problema. Kalbasan ti bunyag, manong nemi, nagbakasyon kami dito lugar mi. Naikawa siyempre ni Arman. Ano pa kasta? Kat impaspasyar ko iso na kadwa mi ti anak mi, napanggam kadigiti mall. Jadi may sangal daw, manong nemi, naka-schedule, nagpasyar kami manen. Aglaladot. I'm sick. Masakitak sudan. Nagpa-check up ka nga rin. Gagangila siguro, ito yung laladutak. Di ka hanggang matuloy ti pa nagpasyal tayo. Mayam kalatat ti kadwayo, kinipami. Nakadwang ang mga iwan. Sweetheart, latang din. Bantayan ka. Saman. Rumor kayo. Di ba? Anda na pating mo pamugatangin? Sige. Orita mabit kam laing. Okay. Di na pa kadanagan. Uminuwak lang ti adu nga danom. Siyempre, glayang nga takton. Katureto na sa gubalit ka marikrik na. Manong nemi sa anak ko nga nangalat ti kaduwak, tapagbitak metlay. Kargat, manong nemi ti anak ko, napang kami timol, aksidente mat manong nemi. Nakita na kami ni Bobby. Hey! Bobby? Kamusta ka rin? Kastoy, gusto ka din na ita? Rinig ko, Daddy. Hanya? Rinig mo? And then, nagpasigog ka ulit? Kasta? Imposible. Naghalaglag amok tagkwenta. Gusto ka din? Wow. Gwapo, ha? Imalakan niya ka. Mabaling ka kargahet? No, tsakayat. Kastamay, Bobby. Wait, batanak pa. Batanak, Bobby. Batanak. Pamagayam, anyang atat mapasamak, iririta kong taway. Hantong ata mapasamak, ti kuna, ni Dina kasinsin, ni Karing, nagkita tanto kini Bobby, santong ata nga biglang agsubli ti tati, nga mariknana kini Bobby. Anya mataramidan ni Bobby, kasanot pa ng claim na, nga putot na. Yan na naman masakit kay Bobby. Na dumakal to Jobing kat tinto awagan na ti Daddy kat Nerman. Ti awagan na to kini Bobby kat Tito. Babagayam ito ituloy nga ibasa ti pagkasalitaan ni Karing naman pa'y karagiti panunot yo kat agwar-warten ti pagtungpalan ti pagkasalitaan. Iti nga roten ituloy nga ibasa babagayam ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Karing. Manong nemi, gamot na si Obaak iti anak ko kadyak met mapaluspusan ti panangikawid kanyak ni Bobby. Taan ti kami ti bagam. Mabalin na ka din nga pagsaritaan ti amin. Awisan ka. Indag man yan na. Saan ka mabisin? Mapanat tinapindas nga lugar at no, makapagsalita na siya. Anak ko matinumpag ka pagsaritaan ta. Kaslam. Kasla kahit kung dagasawa. Kadagasawa ka. Ikasar ka.
Gago. Um, nagtangsit ka. Ikasar na kita, tas si asawa akon. Kanya? Ada na nga asawa kang ka? Babi, Ariana ko. Di ka kadi pa nag-value tis SIM card? Tapay ko anya ko matibagam, natawagan na. Ibatan na ko, please. Sige. Okay. Ditakan. Manong nemi, diyak lang ko man intultuloy tinimuar. Naku, nagtidakam ko. Baglagi din tinaimas titurog na anak ko. Naimas titurog na orin no, nawagwagwag itay. Awan ito sa skan pa yung aramidek manong nemi nagkawid akon. Pwede makasang petak manong nemi, sinublat ni mama, ti apo ko na. Napanagay di kwarto mi. Awanan ni Arman. Mani Arman. Nadito sa likod. Kaduanan ni papang mo. Abay, nalaingan. Di kita nagpalingit lang. Nalaingat tayo. Nagtalay na kiti silad ko manunemi agpampangunutak. Ni Bobby, di ata ti panunot ko. Ano nga tataramitan din yung lalaki. Ili nakita ng putot pa kanyak. Tilo ko, bigla ka din ibaga na kahit nang asawa. Madamdama pa yung manunemi nag-ring di cellphone ko. Ni Bobby, dito ang tawag manunemi. Ti alisto ka ng sumbat. Hello? Hello? Di ka pa kami nagbalbalit SIM card. Sabi ko manas ka ng baliwag. Kaya't nangasawa nga talaga nga manipo didi. Awang pulos ti panginampin ang panggap mo nga mang tawag kanya. Binayabayan na ka namin pinsan. Yung magbantad na lalaki nang iksarkan ka. To, sabi ko ma. Awan ito sa pulag pa iti asawa. Sayang. Maamiris mo itan. Tidak kalabidtot na naramidam. Sa mala siksik ka tinapututak. Amo ka. Dada kina-playboy mo. Nakikita ka man tayo nagitiputot ko kadakwada. Yung tsaka mo kasla na isang sangayan. Gapo nga ta, dadan putot ko nga lalaki. Kahit mo sa wen, babae di kita dumaputot mo. Wen, kaya ngayas ko na arat nagan na. Bobby. Junior! Gago. Ha. Ti asawak tinang titinagan. Nga amuna nga. Amuna. Patinagan mo amuna. Amin-amin kitimbagak kang kuwana. Bobby, pagahan tinagan din ako. Carbon copy ka talaga. Ti pilyado na. Siyempre ate pilyado asawa. Alangan mga pilyado. Ardong. Nagsayang. Anak, mababawi ka itan. Amom ka di nga. Dati ba nakakita manin kayong kakit? Kailiw ka. Ken, saan lang yun nga ang angaw nga ayat, timariknak, para ken ka. I love you, Karing. Hello, Karing. Always still there. Mamangig ka. I love you. Ba't patig mo ka tita asawang? Abi nga saan ka sumungbat? Diyak na bubuutan manong nemi kinansel kundi nga tawag. Inidtip ko pa ikidin ti cellphone. Diyak kaya atin nga mangyagpay manong nemi di kiti baga ni Bobby. Diyak kaya
At dagiti kasta kasasaad manunemi di sumrek ti asawa. Sweetheart, dagay man. Uy. Si kansamo din ti ada, badbadi ti pagbagina na. Abay. Awan. Di ka ba yung nakapilis? Ito pala, arawatem ito ganin mo. So pala arawatem. Masakit ka? Saan? Apa nga ron? Awan. Mamlas ka. Sige. Bam, tutulungan ka. Ha? Tulungan ka, may katarawatem, sweetheart. Ay. Kahit ko nga daadingin ni Bobby. Arman ka. Arman. Ano? Para tulungan ka na, may katarawatem mo na. May kapinpitas ka talaga, sweetheart. Katabi mo ito nagagawin sa kaloko. Baka masubyanan ka dyan sakit mo. Palangan ba't nga na? Awanin ti arwatin ko check. Ti si arwan. Lukot to yun eh. Arman na. Manong nemi na po ko nga namin pinsan. Ti mangkulkulkuli ti panunot ko. Edi, tarugyan nag-aromansaan manon nemi ni Arman. Nagbeso. Manipot ito naganakat. Manon nga bulan. Ita palang manong nemi nga ramidan ni. Kat nabayagan nga mabalin. Arman. Pero alwan at tibalikas ko, baka mabalikas ko tibadi. Awanin sa pulik pa'y idilalaki nga nangikasarat ka nangilangon ti dayaw ko. Gusto nga saan ang problema manunay. Adado, iti pangatiwan ni Arman kaniban. Bagi, mabagbagi, laing ti romansa, manunay, nagugwapo, oy, kagrunaan ti amin. At daan tinasinaw nga puso, nagay-ayat kada kami nga ginagawa. Oen manunemi pinagustuhan mi tirig nami iti asawak iti day nga oras. Kinapudno nagagtugtugtug pa ni mama iti kwarto. Ibagbaganan nakasaganan tinasapapang rabi. Yung sa aming kaskaso manunemi tadda kami iti kasidegan iti pakaitayukan mi iti na isang sangayan nga ragsak. Tinuko nga Arman, takayat na palang ipidua. Ito kanun mangan. Mana pala panangagat nangan tamad ka na duwal ito. Ulitan tawanin sa dahil. Tap na sigurado nga dan-ado ni Bobby. Arman, madamdaman ito man eh. Ala ni Dito. Nagtungpalan na marunemi saan na kami nga oray da papakin mamanga nangan gadak na kami laing ang tinagsango nga nagrabi iti asawa. Arman, di mo maimas di mga? Aman, naimas ko. Nabandog ka. Oray, siyak ka. Sabali nga kanin dito eh. Sabali doon ni madamdama. Kit mo sawan? Tuno ka manin? Tapos sigurado sila adamat ng putot ko kayong kakas pagarita. Pero ada kami manin sila ni manunemi da sawak impudnok kayong kuwana. Pinapasama kita aldaw. Nagkita kayo kini Bobby. When dinigagara nakita na siyempre ti anak ta. Ken, orin na ba kang saan naputot? Amo na lagtan. Tinuko nga lalaki. Kung nanakit din nga nakasaganang ng mga kasarakan niya.
Yung bagay nga daan asawa. Kasi lang ah, kahit na kati, ag seryoso ni ti ayan. Hindi ka lang babi. Ti anak ta, ti lalaki nga putot na. Ta talaga nga doon putot na yan. Un, dahil kina-playboy na. Kahit, sweetheart, awanan ti pangisukatakan ka. No, andaman, tumataod nga pa nagduwa-duwa iti panunod mo. Ikatanita, tagtalin na yung dagtuhan na pudnukin ka. Promise ko. Gabutadan ka na sinawa pa nagpuspos. Sumadagmad na ita na sinaw. Aba nang ipatekin ka. I love you so much, Arman. You're the great. Kanagyaman ang kadimteng kay tibiyag ko. Kunampay manong nemi, naaros manin tirik nami. Deta man na. Manong nemi kadag di sumar sa runong aldaw, tawag nga tawag ni Bobby, yung san kong nikaskaso. Text nga text. Nga jakman o openin ni kita nga text na. Diyan basbasan. Ti makadakas manong nemi na idisok ti cellphone ko. Nagring nga taa. Kat ni Arman manong nemi iti simong bat. Ti makadakas ni Bobby manong nemi tinong tao. Sa ako lang namuhanin manong nemi iti nabayagdan nga nagsalita. Hello. Hey, cellphone ko deta. O ang cellphone mo. Yung magkaputaring nga rin. So, sinong bata? Sino te? Kinasalitam? Ti ama ti anak mo. Arman? Taan niya ti magbagana. Irugot mo di kita rawatan tayo. Agsublitan siya balay. Diyan lugar ni. Sukatan ti SIM card mo. Tapos saan na ka nga may storbo rin dyan nga Bobby. Ngayon Marman, nakanaduti makaamo ka na ito nga SIM card ko, narigat ka. Di mo ka ditong palit ti kahit ko. Orin no, umawag na dyan. Bababa nga ta. Awag marami. Tong palit ti kahit ko, ano saan? Oh. Arman? Tong palit ti kahit ko, ano saan? Kahit mo sa mga tong palit? Sige. Babati kay nga rod, anak mo dito eh. Nasyak lang, tatawid.